Pakita ko sa inyo dito ka farmer yung paano ko pinipili yung puputulin ko. Good morning mga ka-farmers. Ngayon ay mag-aabono muna tayo ng kalamansi. Dito yung nilagay ko ay tatlong tabo ng urea at tatlong tabo naman ng complete fertilizer. Katatapos lang ka-farmer ng ulan, malakas na ulan kaya malakas yung tubig. Ngayon ay dito tayo sa ating kalamansian. Ito na po yung kalamansi na dati ay iniwan ko na. Hindi ko na binalik-balikan kasi nung inalisan ko dito ay talagang nanilaw na lahat ng mga puno ng kalamansi. Kaya iniisip ko mamamatay na to lahat. Papunta dito sa kabila. Ito. Yan, mula doon punta dito. Pagkatapos nating linisan, lalagyan natin itong fertilizer na yan. Pag nakumpleto na natin, isprayan na natin. Ito naman yung garab, yung gagamitin nating pang-spray sa mga damo. Magpo-pruning din ako gamit itong lagari. At ito, napansin natin, yung bawat puno ay talagang masukal. Ito, gamit itong itak. Pinangtabasan ko na lang, paikot. Yan, bawat puno. Nilinisan natin. Upang pag maglagay tayo ng fertilizer dyan, paikot sa puno niya, malinis. At syempre, alam na natin kung hanggang saan lang yung isprayan natin ng herbicide. Dala-dala natin itong abono. Bawat puno lang yung linis natin. Nung nalinisan na natin hanggang doon sa taas, ay pinanglagyan na natin ang tigisang dakot na fertilizer paikot. Hindi na natin binaon sa lupa kasi kanina umuulan din. Nagre-recover pa lang siya. At halos yung ibang mga kalamansi ay hindi pa nakatalbos ng maayos. At kapag napayos na natin ito, napaganda na natin ito, bumalik na siya sa dati, imamarkot natin, no? Ngayon ka farmer, natapos na nating abunuhan bawat puno ng mga kalamansi natin. Halos isang dakot lang yung abuno natin. Tinipid lang natin. Kulang yung abuno natin. Pang maabunuhan lang ito lahat at makapag-recover na. Matataas talaga, no, yung mga kalamansi natin. Nagsimula na ako ditong mag-pruning ng ilang piraso. Yan, no? So sa gitna ako nag-pruning. Tapos yung mga pinagputulan ko, dito ko nilalagay sa bandang gitna pang hindi makasagabal. Yan, nagputol na rin ako dito. Yan. Ang kinukuha ko yun sa bandang gitna. Katulad nito. Yan. Tapos matalas na lagari yung ginamit natin. Ito naman, sinubukan ko na putulin lahat ng mga malalaking sanga. Ito ka farmer, katulad ng sanga na to. Ito. Yung pinuputol ko dito mga ka-farmers ay tinatawag na sucker. At bakit sa gitna ko pinuputol? Upang maging maliwanag sa gitna, tatamaan ng sikat ng araw. Pakita ko sa inyo dito ka-farmer yung paano ko pinipili yung puputulin ko. Tulad nito, isang puno na to. Makikita mo na matataas siya, no? Dito pipili ako sa bandang gitna. Kasi lahat naman yan puputulan natin. Pero hindi muna siguro natin bibiglain. Pili lang muna tayo ng nasa gitna. Yun muna ang una nating puputulin. Mga isang puno siguro, mga dalawang sanga o isa. At dapat matalas yung lagari ninyo. Ito yung lagari ko. Although medyo luma na to, pero bagong hasa ito. At bagong torsi. Hindi ko alam kung ano tawag sa inyo torsi, yung bagong ano yung ngipin niya. Para hindi sasabit, hindi hihigpit. Okay, putulin na natin ito. Yan, naputol na natin mga ka-farmers. Yan, subukan pa natin putulin siguro tong isa na to. Yan yung mga sample na naputol natin. Sunod natin gawin muna mga ka-farmers ay mag-spray muna tayo ng garab. Kasi medyo maliwanag na, oh.
Kanina hindi ako nag-spray kasi baka umulan bigla eh. Kasi kailangan yung mga herbicide at least 3 to 4 hours yung hindi uulan para yung gamot talagang ma-absorb ng dahon ng damo. Ngayon ka-farmers ay mag-spray na tayo ng garab. Ito na lang natitira yung in-spray natin sa pilapil. Lalagyan ko na ng tubig. Sa paglalagay ko ng tubig sa spray can, nilalagyan ko muna ng at least kalahati. Ngayon, dahil ang papatayin natin ng mga damo dito ay mga kugon, suggested na dami niya ng kugon ay nasa 24 tablespoon per 16 liters. Dahil may mga kasama siyang mga hagunoy, ang gagawin natin ay gawin nating 30. At kanina sumukat ako ng kutsara, nasa 30 malapit na mapuno. Ito ka-farmer, ang baso na to ay hindi na rin namin ginagamit kasi dito nga to sa bundok. At wala ako makitang sardinas, kaya dito na lang ako susukat. Pagkatapos natin gamitin, siyempre tugasan din natin. Yan, ganyan karami. At sa dami na yan, sobra kalahati lang kukunin natin, buhos natin dito. Huwag mo natin ilagay lahat, mamaya natin ilagay pag then dagdagan natin ng tubig. Saka natin iubos. Then saraduan natin. Magsisimula tayo mga ka-farmers dito sa pinakamasukal na bahagi, dito sa maraming kugon. At iwasan din natin na may sprayan yung mga kalamansi natin para hindi mapansot. Ganang hapon mga ka-farmers, nasa 3 oras na simula nung natapos natin isprayan itong buong area. Bali gumastos lang tayo ng 3 tangke ng spray dito. Dito isang tangke, doon sa kabila 2. Habang naghihintay tayo, pinagmamasdan natin kung ano yung maging weather natin. Naisipan ko na putulin ko na lang yung mga kalamansi. Dito ka-farmer, sa pagputol ko ng kalamansi, ang una ko munang tiningnan ay yung taas ng puputulin ko. Dahil ilang taon na rin tong nababa dito sa kakahuyan. Yung taas ng kahoy, yun, yun, kikita yung kahoy na parang kulay brown. Yan yung mga kahoy na tumubo dito. Ito, katulad yan. Yan ang pinutol natin kasi ganyang klase ng sanga. Yung tawagan nila dyan ay sucker. Pero lumaki na siya ng gusto. At itong maliit hindi pa natin maputol kasi hindi tayo nakadala ng pruning shear at wala rin tayong dala na na pang fungicide. Kaya ito na lang mula yung malaki yung pinutol natin. Lahat yan ng mga puno pinabawasan natin. Minsan 1, 2, 3 lang ang tinanggal natin. At ganito na siya kalaki. Ito. Yan, ganyang klase yung pinamputol natin. Mabilis siya tumaas. Tapos pagkaputol natin, nilagay natin dito sa gilid. Yan, sa gitna ng daanan. Pang dyan na yan siya mabubulok. Hindi natin nilagay dito sa puno niya, para kapag naglinis tayo, kasi may mga tinik, hindi tayo matitinik. Dito lang siya sa gilid. Yan, tig-1, isang piraso. Paporme yung pinakamataas, yun ang pinutol natin sa gitnang banda mga farmers, para yung sunlight, pag sumikat yung sunlight, maliwanag dito sa gitna. Ito 3. Yan. At titingnan natin sunod na linggo, babalikan natin dito, dadala ulit tayo ng fertilizer kasi mayroong ibang puno na hindi na natin ng fertilizer, naubos. Titingnan natin kung anong mga development. Titingnan din natin kung ano yung maging resulta dito sa in-spray natin na herbicide. Yan.
So hanggang dyan lang mga ka-farmers. Maraming salamat sa inyong panood. So natapos natin yung 4 na task na ginawa natin. Ang una ay naglinis tayo. Nilinisan natin yung paikot ng mga puno. Pangalawa ay nag-abuno tayo. At pangatlo, nag-spray tayo ng herbicide dito sa mga kugon. At pang-apat ay ito na. Ganun tayo. Nag-pruning tayo, nagbawas tayo ng mga malaking sanga. Yan, binawasan natin kahit paano tig-isang sanga bawat puno. Dapat ang gusto natin yung abot lang, yung mamumunga siya, yung magko-concentrate yung mga bunga niya dito. Abangan mo ka-farmer yung mga susunod nating video development para dito. Kaya kung bago ka sa aking channel, hindi ka pa nakakapag-subscribe mga ka-farmer, please do subscribe. Marami po tayong mga videos. May video tayo tungkol sa palayan. Ngayon nagde-develop tayo ng video tungkol sa mangga. At itong kalamansi, meron din tayo mga videos tungkol sa mga pagtatanim ng gulay, ng ampalaya, ng pipino, ng iba-iba pang mga gulay. Pwede nyong itingnan yung ating mga playlist kung anong mga gusto nyong panoorin. And I'm sure malaking tulong ang bawat video sa inyo. Kasi sinisigurado natin mga ka-farmers na ang bawat video na gagawin natin ay makakatulong sa mga kapwa natin mga magsasaka upang sabay-sabay tayong umunlad. Hanggang dyan lang, maraming salamat and happy farming.